kasangga sa tama at totoong impormasyon. Kaisa sa revolusyon laban sa kahirapan. Bayambanggeng News! Magandang araw po, Balon Bayambang! Welcome sa isa na naman pong edisyon ng ating programa, ang inyong kasangga sa tama at totoong impormasyon kaisa sa revolusyon laban sa kahirapan, ang programa ng bawat Bayambanggenyo at ang programa ng Balon Bayambang, Bayambanggenyos Live! Ako po ang inyong host, Gabriel Marie B. Reloza, na kasama po ninyo uli upang ipahatid po sa inyo ang mga napapanahong updates at kaganapan dito sa ating bayan. Pero bago po ang lahat, nais ko po munang pasalamatan at batiin ang mga individual na kasama po natin sa paghahatid ng Total Quality Service dito po sa ating munisipalidad. Unang-una po sa listahan, syempre ang bumubuo ng Team Kiambao Sabangan na pinangungunahan po ng ating napakasipag ang ating ama ng bayan na si Mayor Cesar Terrado Kiambao. Kasama din po dyan ang ating masipag na Vice Mayor Raul R. Sabangan at syempre ang ating mga kaisa sa pagbibigay ng serbisyo publiko, ang ating mga maaasahang sangguniang bayan members, sina Councilor Philip Dumalanta, Councilor Benji De Vera, Councilor Jerry Flores, Councilor Amory Junio, Councilor Melvin Boying Junio, Councilor Joseph Vincent Ramos, Councilor Martin Terrado II, Councilor Levinson Nesus Uy, ang Liga ng mga Barangay President, Punong Barangay Rodelito Bautista, at ang ating SK Federation President, Gabriel Tristan Fernandez. Magandang araw din po sa ating Municipal Administrator, si Attorney Raymundo B. Bautista Jr. at syempre sa atin pong mga Department and Unit Heads. Maraming salamat po sa pagtutok sa Bayambanggenyos Live. Sa ating mga LGU employees na ngayon ay nananghalian, sana po masarap ang mga ulam ninyo. Syempre, binabati ko rin po ang BPRAT at ang MT Cow sa pangunguna ni Mr. Rafael Limueco Saigo at ang PIO headed by Mr. Resty S. Odon and Dr. Leticia B. Ursua. Sa Team Magnificent, Barangay Councils at sa ating mga SK officials, maraming salamat sa pagtutok sa ating programa. Magandang tanghali po sa ating lahat. Syempre, andito din po ang kasama kita sa Barangay Foundation Incorporated, Rotary Club, and other non-government organizations under Municipal Association of Non-Government Organizations. Sa iba't ibang organisasyon at asosasyon sa Bayambang, kabilang ang Local Council of Women of Bayambang, ang Municipal Council for Culture and the Arts at ang ating Senior Citizens Association, LGBTQ Association at iba pang asosasyon dito sa ating bayan, Masantosya! Ago at si kayo namin, maraming salamat po sa lahat ng mga nasa palengke, mga nasa tricycle terminal, mga nasa trabaho, nasa bahay at kung saan-saan parte pa man yan ng Bayambang at ng buong mundo, magandang araw po sa ating lahat. Isa po sa mga pangunahing misyon ng Administrasyong Kiambao Sabangan ay ang pagbibigay ng total quality service para sa mga Bayambanggenyo. Bilang parte ng ating revolusyon laban sa kahirapan, ang lokal na pamahalaan ay walang sawa sa pag-iisip at pagpapatupad ng mga programang hangad ang maghatid ng tulong at tumugon sa pangangailangan ng bawat mamamayan dito sa ating bayan. Taong 2017, sa pangunguna ni Mayor Cesar Kiambao, inilunsad po natin ang komprehensibong serbisyo sa bayan. Ito po ay isang roving one-stop shop ng mga serbisyo ng gobyernong lokal na layuning ilapit ang munisipyo sa mga malalayong barangay dito sa ating bayan. And mga kaibigan, sa ika-apat nitong taon, nagbalik na po ang komprehensibong serbisyo upang maghatid ng tulong sa bawat Bayambanggenyo. Matatandaan po na ito pong programang ito ay pansamantala pong natigil dahil nga po nagkaroon ng pandemya at hindi po natin inaasahan ang paghina po ng iba't ibang industriya dito sa ating bansa. Pero gaya nga po ng sinasabi ng general ng ating revolusyon laban sa kahirapan na si Mayor Cesar Kiambao, kailangan hindi po tayo magpa-apekto sa pandemya at ituloy lang po natin ang paglaban para masugpo ang kahirapan dito sa ating bayan.
Kaya naman sa unang araw ng Mayo, nagpunta ang munisipyo sa Ambayat First at Ambayat Second upang magbigay ng total quality service sa ating mga kababayan. At ngayong araw naman po, May 7, ang munisipyo ay maghahatid ng serbisyo sa Barangay Tanolong, Batangkawa at Maigpa. Asahan po ninyo mga kaibigan na sa pagpapatuloy ng proyektong ito, we will practice safety measures and minimum health protocols to ensure the safety of our kababayans as we march into a progressive and united Balon Bayambang. Alam niyo po, marami na po tayong nagawa at marami pa po tayong magagawa. Bukod sa pagbabalik nga po nitong komprehensibong serbisyo sa bayan, isa pang good news mga kaibigan dahil may panibagong serbisyong handog ang ating munisipyo para sa lahat ng ating mga kababayan dito sa Bayambang. Inilunsad na po natin kasama ng Rural Health Units ang RHU teleconsultation na naglalayong mag-asiste sa medical needs ng bawat isa sa mas mabilis at ligtas na paraan. For more information, please watch this. Hindi dapat maging hadlang ang pandemya upang tayo ay hindi magpakonsulta. Gamit ang makabagong teknolohiya, maaari pa rin nating pangalagaan ang ating kalusugan nang hindi kinakailangang magkumpulan sa ospital man o klinika. Ito ay dahil patuloy na tumatanggap ng medical, maternal at dental consultation via teleconsultation ang ating rural health units. Ito ay para sa mga bayambanggenyo na may iniindang sakit na kailangan ng agarang konsultasyon. Mag-message lamang sa Facebook page ng Rural Health Unit 1 at Rural Health Unit 2 ng Bayambang. Sila ay bukas para sa teleconsultation simula alas 8 ng umaga hanggang alas 7 ng gabi, mula Lunes hanggang Linggo. Maaari ring tumawag sa COVID-19 hotline o Bayambang Help Hotline sa mga sumusunod na numero: 0921-948-2622 para sa Smart o TNT, 0906-619-2818 para sa Globe o TM. Maaari ring tumawag sa MDRRM o Landline na 075-632-7845 at RHU Landline na 075-633-0169. Bayambanggenyo, pangalagaan natin ang ating kalusugan at kaligtasan. Magpakonsulta na via teleconsultation sa ating mga tanggapan. Inyo nga pong natunghayan ang RHU teleconsultation at sa pamamagitan po nito, mas magiging efficient ang ating pag-inquire at pag-avail ng mga serbisyo na maaari po nating matanggap sa mga respective RHU units po dito sa ating bayan. And for additional information, isa po ang bayan natin sa mga pinakaunang bayan na naglungsad nga po ng RHU teleconsultation sa buong probinsya ng Pangasinan. And ang kagandahan po ng mga ganitong klase ng serbisyo ay hindi na po natin kailangang magpunta physically sa mga RHU units. Kaya naman mas nagiging ligtas at mas nagiging mabilis yun pong ating transaksyon para malaman po natin kung ano po yung mga serbisyo na maaari po nating ma-avail sa ating mga RHU. And mga kaibigan, while it is important to give utmost priority to our health and safety during this time of uncertainty, kailangan din po nating isaalang-alang ang iba pang aspeto ng ating buhay. Life must go on, ika nga po nila. Kaya naman mahalaga ang pagkatuto ng bawat tao. Mahalaga ang pag-aaral at pagbabasa because this is one way of combating misinformation na laganap po. Lalo na ngayon that we are living in a digital world, we have to be vigilant and critical about the things na nababasa po natin online. Especially in this pandemic that we are facing right now, through reading, we are able to gain knowledge about the issues that are relevant not just in our municipality, pero sa buong bansa po natin. Kaya naman ngayong araw atin pong makakasama upang maghatid ng makabuluhang impormasyon, walang iba kundi ang ating Municipal Librarian, Ms. Leonarda D. Aliado.
Ma'am, magandang-magandang araw po. Maraming salamat po sa pagpapa-unlock ng interview na ito. Bago po tayo magsimula, baka po may nais po kayong batiin sa ating mga viewers. Yes, binabati ko ang ating mahal na Mayor, Dr. Cesar T. Quiambao, ang ating Vice Mayor, Raul Sabangan, mga miyembro ng Sangguniang Bayan, mga department heads and unit heads na pinamumunuan ng ating mahal na administrator, Attorney Raimondo Bautista Jr., mga library staff, kumusta na kayo dyan? At sa mga viewers ng Bayambang Genius, Masantos, Yaagaw at si Kayon Amin. Ayun nga po ma'am, bilang nabanggit na po natin na ang ngayon nga pong pandemya, kamusta po ang operations ng municipal library natin despite of the COVID-19 pandemic na we are facing right now? Okay naman. bukas ang ating municipal library sa lahat ng mga lumalapit sa ating tanggapan. Parang tawag nito. Lahat ng serbisyo ay ibinibigay namin ng mga kailangan nila. Kahit ng mga ibang, taga-ibang lugar. Okay po, ma'am. So, tanong ko lang po, ma'am, kasi bilang namamalagi po kayo sa library natin, ano po yung kaibahan sa dami ng pumupunta ngayon na may pandemya kumpara po noong panahon na wala pang COVID? Mas marami po ba o mas kaunti? Malaki ang kaibahan ng mga bumibisita ng sa ating library nung nagkaroon ng COVID. Dati, occupied ang mga computers natin na ginagamit ng mga mag-aaral para sa kanilang mga assignment. Magmula umaga hanggang hapon. Occupied yun. Pero ngayon po? Ngayon, konti na lang. Kasi talagang as much as possible, kung kailangan sa bahay lang po talaga tayo, sa bahay na lang po tayo mamalagi para maiwasan po natin, yes, kumbaga yung physical contact at exposure nga po sa outside world na mas nagkakapagbigay ng risk sa atin na magkaroon ng COVID. And in line with that, ma'am, speaking of safety measures, ano po yung mga safety measures or minimum health protocols na ipinatutupad po sa loob po ng library natin para po sa mga gustong mag-avail ng mga services po ninyo? Pinapatupad namin ang no face mask, no face shield, no entry. Mag-foot bath muna bago pumasok sa library at mag-body temperature. Saka mag-sanitize ng kamay bago humawak ng anumang bagay sa loob ng library. Okay po. So, dito po ba ma'am, kapag pupunta po ba sa library, may limitasyon po ba? Or yes, limit ng dami ng ina-accommodate natin, yes, sa isang meron. Araw? Meron tayong limitasyon para hindi sila siksikan at maiwasan ang sakit na COVID-19. Mm-hmm. Para magkaroon ng social distancing. Social distancing. Yes. Tama. And yun nga po, hindi lang po dito sa library, kundi dito po sa buong Bayambang, dapat nga lang pong i-observe po natin yung physical distancing, yes, po natin, lalo na ngayon na tumataas po yung COVID cases sa buong bansa. Kaya kailangan mas maging critical po tayo sa ating mga actions so that we could protect ourselves from getting the virus as well as our loved ones. And dito po kasi ma'am, 'di ba, kung matatandaan po natin, bago po itong municipal library natin. Uh-huh. Ang ating library ay nandito sa executive building. Ano naman po yung masasabi nyo sa ating bagong library na ipinagawa sa administrasyon ni Mayor Quiambao? Unang-una, nagpapasalamat ako sa ating mahal na Mayor, Dr. Cesar T. Quiambao, at ang ating Vice Mayor, Raul Sabangan, sa pagpapagawa ng ating municipal library building. After 27 years in service in the LGU, nagkaroon din ng building ang municipal library. So, nagpapasalamat ako sa Quiambao, Team Quiambao and Sabangan
sa kanilang administration. Opo. Kamusta naman po, ma'am, yung kasi bago po yung library natin, kamusta po yung mga facilities natin dito? Ano po yung mga equipments na kailangan pa po natin? Ganun po. Palagay ko, okay naman na ang ano, mga facilities. Mayroon tayong 10 units of computer and 5 printers. Kasama na doon yung donation ng batch, BNHS is batch 1980 na pinangunahan ni Mr. Mario Argiza Kayabyab. Maraming salamat, sir. Thank you for your generosity and love for the Bayambang Genius. Yun po, ma'am, bilang nasabi niyo po na kumpleto naman po yung mga facilities. Pero in case lang po na may mga mabubuting puso ang gustong magbigay ng donasyon sa atin pong library, ano po yung mga requirements na kailangan nilang i-accomplish beforehand at sino po yung parang focal person na kukontakin sa mga ganitong bagay po? May criteria tayo para sa book donation. Dapat ay maging maayos ang libro. Binibigay na walang kapalit. Opo. Yes. And talaga kasi ngayon, ma'am, lalo na ngayon na online learning ang mga bata, kailangan important pa rin po yung kumbaga yung paggamit ng mga physical books natin. Kasi halos lahat ng bagay ngayon, ma'am, pwede mo nang i-download online. Yes. Pero iba pa rin po talaga yung experience kapag babasahin mo mismo yung libro, hindi po ba? So, yeah. In line with that, ma'am, ano po yung kahalagahan or relevance ng mga physical library natin, gaya na lang po ng municipal library dito sa Bayambang, sa quality and effectivity of learning ng isang bata or ng isang tao? Yes. Mahalaga ang physical library sa atin dahil ito ay nagsisilbing sentro ng mamamayan. Ito ay ang pinananinitili nito ang koleksyon ng talaan at patakaran ng pahayagan at dokumento ng gobyerno. At dito ay libre ang pag-browse ng mga libro at paghiram ng libro. Pwede kang humiram ng 2-3 libro upang i-basahin sa bahay at ibalik after 3 days. At mahalaga ang ating ang physical library dahil mayroon tayong mga koleksyon na rare books gaya ng Agma Akdidibitin. Opo. Pangasinan version ng Nolimitangere. Tapos ay Susungpad Ulay. Mm-mm. Pangasinan version ng El Filibusterismo. Yan ay mga ilan lang sa mga collection natin na rare books. Opo, and very fortunate po ang mga Bayambang Genius kasi ang mga librong gaya po ng mga nabanggit ni ma'am, yung mga Pangasinan version ng iba't ibang classics gaya na lang ng Nolimitangere at El Filibusterismo. Yung mga yan kasi, ma'am, di ba, bihira pong makita natin sa ibang mga bookstore sa Pilipinas. At ilang, yes. Di ba po, ma'am, ilang library lang talaga ang meron yan. And swerte tayo mga Bayambang Genyo dahil sa mga nag-aaral ngayon and for their research purposes, pwede nyong i-avail or hiramin itong mga librong ito para mas mapaganda yung ating pag-aaral. And ma'am, balita ko po, maraming recognition ang nakuha ng ating municipal library sa inyong pangunguna po. Maari po ba kayong magbahagi ng ilan sa mga achievements na to para sa kaalaman po ng ating mga viewers? Ang ating municipal library ay naging best municipal library in the province of Pangasinan for having organized and rich in library collection. Then, certificate of recognition as most diligent public library in the Philippines. Mm-hmm. Yun lamang ang ilan lang sa mga recognition natin. Kasi ma'am, kung titignan naman po talaga natin yung municipal library natin, in terms of equipment, in terms of the facility, tapos ngayon po yung mga safety protocols na ipinatutupad at sa pangunguna nga po ni ma'am, talagang iba yung serbisyo ang naibibigay sa ating mga kababayan. Pero sabi po nila, ma'am, itong yung kumbaga bilang librarian po, kayo po ba, ma'am, passion nyo po ba talaga ang pagbabasa? Yes.
dahil marami kang matututunan sa pagbabasa. So in kung sa usapin pong 'yan, ma'am, ano po yung pwede niyong ibahagi sa mga nanonood sa atin ngayon na para bang mga lessons about the importance of reading, lalo na po ngayon sa mga kabataan, kasi dahil nga lagi tayong nasa bahay, puro social media yung ginagawa ng iba. Yung iba na natatamad ng basa, ganito, ganyan. So, mag-share naman po kayo ng mga important learnings na maaari po nating makuha sa pagbabasa ng libro. Yes. Mahalagang pagbabasa ng libro dahil dito ay napapayabong natin ang ating kaisipan at kaalaman at dito natin na itaas na edukasyon upang makabahagi sa ating komunidad. Mm-hmm. And kaya nga po nang sabi ni Ma'am na pagbabahagi sa komunidad, alam niyo po, kapag nagbabasa po kasi tayo, hindi lang sarili natin yung napagyayaman natin. We also get to contribute to the flourishing of our literature and the culture of our municipality. Dahil dito sa Payambang, marami po tayong mga kwentong bayan, di po ba, Ma'am, na talaga namang alam kahit sa mga karatig nating bayan at ginagamit yan sa mga iba't ibang studies, hindi lang dito sa Pilipinas, kundi sa buong mundo po yan. And bukod po sa pagbabasa, sa pagpapahiram ng mga libro, balita ko, Ma'am, meron po kayo yung tinatawag na Tech for Ed. So ano po yung mga benepisyong makukuha ng mga Bayambanggenyo dito? Ang makukuha ng mga Bayambanggenyo dito sa Tech for Ed ay ang libreng paggamit ng computer with internet access. Mm-hmm. Libreng access sa Tech for Ed platform gaya nung eGov services na tumatanggap kami ng appointment sa PSA, NDI, PRC at DFA. So hindi na po kailangang lumayo ng mga Bayambanggenyo kung gusto po nilang mag-appointment tungkol po sa mga ganitong pagkuha ng dokumento, tama po ba, Ma'am? Yes, yep. Oh. Pumunta lang sila sa library. Ayun, i-contact nyo lang po si Ma'am at bumisita lang po kayo sa library. Pero syempre, kailangan i-observe pa rin po natin yung ating mga safety protocols. So bukod po sa mga libro, gaya po ng sabi ninyo, Ma'am, may iba pa pong serbisyo katulad nga po ng SSS, scheduling ng NBI, at iba pa. Para na lang po sa mas magkaroon ng kaalaman yung mga viewers po natin, ano po yung proseso na kailangan po nilang pagdaanan para po makapag-book po sila ng appointment sa office ninyo? Mangyari lamang na bumisita sila sa ating municipal library at magdala ng valid ID. Mag-fill up sila ng application form kung ano man yung kailangan nila na kunin, kung PSA, birth certificate, death certificate, marriage certificate, at mga iba pang mga government agencies. Ayan, so ulitin ko lang po, kailangan nyo daw po ng valid ID at may i-fill up po kayo na form kung regarding na lang din po sa kukunin ninyong important documents. So kung para po sa iba pang information, pwede nyo pong kontakin si Ma'am. Meron din po kayong Facebook page, tama po ba, Ma'am? Maaari po silang magbigay ng mensahe doon. Yes. Ayun, meron po silang Facebook page, so bisitahin na lang po natin yun. And if you have inquiries about the services or kung may gusto po kayong hiramin na libro, maaari po kayong magpadala ng mensahe sa kanilang Facebook page. So Ma'am, bilang message, parang closing message nyo po sa mga nanonood ngayon, ano po yung mensahe at advice na maibibigay ninyo sa mga nakikinig sa ating programa ngayon, lalo na po sa mga kabataan, upang magbigay ng inspirasyon at pag-asa sa kanila despite of the pandemic that we are facing right now? Sa mga nanonood, maraming salamat. At sana nabigyan ko kayo ng konting kaalaman tungkol sa serbisyo sa ating municipal library. Sa mga kabataan, ugaliin bumisita sa Silid Alaraan upang magbasa at matuto. Marami tayong matututunan at mararating sa pagbabasa. At meron tayong kasabihan na reading is learning. Mm-hmm. Yan, tama.
Ayun, reading is learning. Napakabigat ng mga words of wisdom ni Ma'am Narda. Kaya naman, sa mga kabataan, talagang ugaliin nating magbasa dahil marami pa tayong dapat malaman, hindi lang tungkol dito sa ating bayan, pero about the relevant informations that we have to know para alam natin yung mga sasabihin natin sa social media dahil ang dami ngayon talaga fake news, di ba ma'am? Kaya kailangan critical tayo sa mga pinopost natin. Kaya nga sabi nila, think before you click. Ayan, maraming salamat po, Ms. Aliado, para sa makabuluhang talakayan. I'm sure marami pong natutunan ang ating mga viewers ngayon. And if you have other inquiries patungkol sa mga library services dito sa ating bayan, gaya nga po ng sabi namin kanina ni Ma'am Narda, maaari lamang po kayong magtungo sa official Facebook page ng Municipal Library, that is facebook.com/bayambangmunicipallibrary. Again, palakpakan naman po natin si Ms. Narda para sa kanyang napaka makabuluhang interview with us. And mga kaibigan, upang makapaghatid pa ng kalidad na serbisyo publiko sa ating pamahalaan, kinakailangan ang suporta at kooperasyon ng sambayanan. Sa pamamagitan po ng ating pagsunod sa mga patakarang pambayan, gaya na lamang ng pagbabayad ng tamang buwis, we are able to contribute to our community's growth and development. At inangsamantalahin ang tax amnesty program na hatid hindi lamang ng pamahalaang lokal ng Bayambang, kundi pati na rin ng panlalawigan ng Pangasinan. Tayo nang magbayad ng amilyar hanggang December 31, 2021 lamang po ang amnesty program na ito. Para sa karagdagang impormasyon, panoorin po natin ang video na ito. Ang simula, isang hakbang para sa kinabukasan. Ating buwis, ating tungkulin, ito ang landas nating tatahakin. Hangga't pa Pinas, tayo dahil sa bis natin, dumami at mas maayos na ang serbisyong pangkalusugan. Dahil sa bis natin, maayos na at simentado na ang mga daan. Sa buwis natin, mas sigurado ang inyong kaligtasan. Dahil sa buwis natin, may edukasyon para sa kabataan. Dahil sa bis natin, patuloy ang pag-angat ng Balon Bayambang. Sa tulong ninyo, babangon tayo. Sa tulong po ninyo, mabilis tayong aasenso. Kaya't ipagpatuloy natin ang pagbabayad ng tamang buwis para sa mas maliwanag na kinabukasan para sa bawat Bayambangenyo.
Sa pagtutulungan ng Rural Health Unit, PNP Bayambang, POSO at MDR-RMO ay kukunin mula sa Bayambang District Hospital ang mga COVID-19 vaccine upang dalhin sa Pugo Quarantine Facility na itinalaga ng Bayambang Task Force Bakuna bilang vaccination site. Sila ang magsisiguro na maayos at ligtas na makahatid ang mga bakuna para sa kaligtasan ng mga makakatanggap nito. Nakikipagtulungan naman ang LGU Bayambang sa mga transport group upang sundin ang mga babakunahan mula sa kani-kanilang barangay. Tinitiyak na walang gagastusin ang mga magpapabakuna sa araw ng vaccination. Pinapaalala lamang na bawal tanggalin ang face mask at face shield at panatilihin ang physical distancing sa loob ng sasakyan. Pagdating sa Pugo Quarantine Facility ay tuloy-tuloy ang mga individual sa hand washing station para mag-sanitize. Pagkatapos nito ay kukunin ang kanilang temperatura bago dumiretso sa waiting area. Sa waiting area, maghihintay ang mga babakunahan. Nakahiwalay ang mga senior citizens at persons with special needs upang sila ang mabigyang prioridad sa registration. Sa registration area naman, kukuha ng mahalagang impormasyon katulad ng pangalan, edad at kondisyon ng direktang mailagay sa database ng VIMS o Vaccine Information Management System. Kailangan magpakita ng isang valid ID. Hinihiling lamang na magbigay ang lahat ng tamang impormasyon upang masiguro ang inyong kaligtasan. Lahat ng makakatanggap ng bakuna ay kailangang pumirma ng consent form. Mayroong nakahandang presentation ukol sa COVID-19 vaccine dahil kailangang siguraduhin na naiintindihan ng babakunahan ang maaaring maging epekto ng bakuna sa kanilang katawan. Muli, kailangan dito na totoo at tamang impormasyon mula sa babakunahan. Kukuhanan ng vital signs at sisiguruhin ang kahandaan ng katawan ng babakunahan sa screening area. Kapag pumasa ito, ay doon lamang papayagang tumanggap ng bakuna ang isang individual. Sa vaccination area na ang inoculation o ang pagturok ng bakuna sa mga individual. Mga trained personnel ang mismo magtutusok kaya naman makakasiguro na ligtas at maayos ang proseso dito. Meron ring proper waste disposal station sa buong site para sa maayos na pagtatapon ng mga basura, lalo na ang mga hazardous waste. Pagkatapos mabakunahan, ay oobserbahan muna ng 15 minuto hanggang isang oras ang mga individual bago sila payagang umuwi sa kani-kanilang bahay. Kapag may nahilo o nakaranas ng adverse effect ang binakunahan, ay nakahanda ang isang kama at dalawang ambulansya para sa emergency cases. Pagkatapos nito, ay ihahatid naman ang mga nabakunahan pabalik sa kani-kanilang barangay. Kailangan lamang itago ang vaccination form na ibibigay para sa pagtanggap ng second dose ng bakuna. Ang lokal na pamahalaan ay handang-handa na para sa pagbabakuna contra COVID-19. Ang Bayambang ay handang-handa ng makisa sa vaccination. Alam niyo po mga kaibigan, marami na pong programa ang nailunsad ng Team Kiambaw Sabangan sa kanilang buong termino at asahan po ninyo na sa pagdating ng iba pang araw sa pagpapatuloy ng kanilang serbisyo publiko ay marami pa pong magagawa ang Team Kiambaw Sabangan para maghatid po ng iba yung serbisyo sa bawat mamamayan dito sa bayan ng Bayambang. Gaya na lamang po last week, marami po tayong na-accomplish at na-implement ng mga programa para po matulungan ang ating mga kababayan. At unang-una na po dyan, ang S-Pass ay dinala na sa Bayambang. Noong April 23, ibinahagi ng Provincial Disaster Risk Reduction Management Office sa bayan ng Bayambang ang S-Pass o Safe, Swift, and Smart Passage System. Ito po ay isang travel management system kung saan maaaring ma-access ng publiko ang mga impormasyon ukol sa mga travel restrictions na ipinatupad ng iba't ibang LGU bunsod sa pandemya. Ang team
team na binubuo ng MDRRMO, ICTO, Tourism Office at PNP ay nagtungo sa checkpoint sa Barangay Tampog upang i-orient ang mga pulis na naka-duty sa bawat border ng Bayambang. Nagkaroon din ng simulation activity upang aktual na masaksihan at masubukan ang sistema. Ito pong S-Pass, inilunsad kamakailan lamang po ito ng Department of Science and Technology dahil po ito po ay naglalayong mapaganda at mapabilis po yung pagkuha ng impormasyon ng mga biyahero patungkol po sa mga lugar na kailangan nilang puntahan. Noon pong wala pa kasing S-Pass, our travelers need to look for various sources of information in order to know the travel policies or requirements of the almost 1,800 LGUs all over the Philippines. Kaya naman po nagkaroon ng S-Pass na ginawa ng Department of Science and Technology upang i-address po itong mga problema po natin sa paghahanap nga po ng mga impormasyon dito po sa mga travel requirements and travel restrictions ng iba't ibang bayan. Dito po sa S-Pass, we can also have an online coordination with our LGUs before we actually start to travel. Bago biyumahe, pwedeng i-check muna ang S-Pass kung restricted o unrestricted po yung mga lugar na pupuntahan natin. Susunod naman pong balita, panibagong tulong para sa mga nangangailangan. Noong April 20 ay muling naghatid ng saya at pagmamahal si Mayor Cesar Quiambao at Mayora Nina Jose Quiambao sa tulong po ng MDRRMO at MSWDO sa pamamagitan ng pagbibigay ng libreng wheelchair at yero para sa mga bayambanggenyo na nangangailangan nito. Naging benepisyaryo si Ginang Barbara De Vera at Ginang Lucila Jimenez ng Barangay Manambong Parte at Ginang Zenaida Medrano ng San Gabriel Second. Mga kaibigan, kung meron po kayong mga kailangan gaya nga po nitong mga medical needs na ito, mangyaring magmensahe lamang po tayo sa official Facebook page ng Balon Bayambang at sabihin lang po natin yung ating mga hinaing dahil panigurado po matutulungan at matutulungan po tayo ng team ni Mayor Cesar Quiambao. Ikatlong news, mga kaibigan, Municipal Agriculture Office News Bits. Patuloy sa pag-asiste sa mga corn farmers na nag-avail ng loan mula sa CS First Bank, ang mga area technicians ng Municipal Agriculture Office sa tulong ng Special Economic Enterprise. Ikalawa naman po, nag-deliver at nag-inspect ang PhilRice Batak personnel ng inbred rice seed sa ilalim ng Rice Competitiveness Enhancement Fund ng Department of Agriculture para maipamahagi ang mga ito sa mga magsasakang kasapi sa Rice Biz o Rice Business Innovation System ng PhilRice mula sa District 1, 4, 6, at 7. Mga kaibigan, kung atin pong matatandaan, one of the main thrust of the revolution laban sa kahirapan ay iyon nga pong tulungan itong mga magsasaka dito sa ating bayan. Dahil first and foremost, ang Bayambang ay isa pong agricultural town. Kaya naman po, itong mga programang ito ay napakaganda dahil na-enhance po natin at na-maximize po natin ang kapasidad ng ating bayan para maging top-notcher, kumbaga, sa sektor ng agrikultura at makapaghatid ng tulong sa mga magsasaka dito po sa ating bayan. And ayan, asahan po ninyo na mas marami pa pong serbisyong pumapatungkol sa agrikultura ang ihahatid ni Mayor Cesar Quiambao at ni Vice Mayor Raul Sabangan sa mga susunod pang buwan. At sa susunod naman po nating balita, mga kawanin ng LGU, nagpraktikum sa government procurement process. Pagkatapos ng nauna ng ginanap na finance forum noong Marso, agad itong sinundan ng finance simulation noong April 27 sa event center upang mahasa ang mga department heads at kanilang procurement officers upo sa pagkakasunod-sunod ng mga hakbangin sa pagpo-procure ng mga serbisyo o kagamitang kinakailangan ng LGU upang makapagbigay ng dekalidad na pagsisilbi sa mamamayan ng Bayambang. Ang simulation activity ay inorganisa ng internal audit unit kasama ang accounting, budget, general services, bids and awards committee, at municipal administrative office. Sa pamamagitan po nito, mas naliliwanagan ang bawat isa sa tama at mas pinabilis na procurement process, bunsod na rin ng direktiba mula sa matataas na ahensya ng gobyerno.
Susunod naman pong balita, pep talk on teenage health para sa mga millennials. Kasalukuyan pong lumilibot ang RHU2 sa mga sakop na barangay upang magsagawa ng millennial pep talk kung saan itinuturo ang tungkol sa teenage pregnancy, mental health, STI at HIV or AIDS sa mga kabataan. As of April 29, may 124 na millennials na ang naturuan sa programang ito. Ito pong kagandahan ng mga serbisyo natin ay hindi lang po isang sektor ang ating napapaunlad, kumbaga hindi lang agrikultura, syempre pinagtutuunan din po natin ng pansin ng iba't iba pang aspeto ng ating bayan gaya na lamang po ng turismo. Health, we also have IT dahil meron din pong vision si Mayor Cesar T. Quiambao na gawing smart town ang bayan ng Bayambang. And mga kaibigan, sa patuloy po na pagtaas ng kaso ng COVID-19 sa buong mundo at sa ating bansa, hindi po liban ang ating bayan sa panganib at peligro na nakaamba sa bawat isa. Kaya naman po, napakahalaga pa rin po ng ating pagsunod sa Bida Plus solusyon ng COVID-19. B, bawal po ang walang face mask at face shield. I, kailangang i-disinfect ang kamay. At syempre, kailangan din po nating dumistansya sa ating mga mahal sa buhay at sa iba pang tao para makaiwas sa peligro ng COVID. At syempre, ano yung A? Yung A po, syempre, kailangan natin ng suportahan po natin ang ating mga programa gaya na lamang po ng vaccine natin dito sa ating bayan. Meron po tayong Res Bakuna 2021 dahil ang Bayambang handang-handa na po tayo sa ating pagbabakuna, kaya naman po mangyaring suportahan po natin ang serbisyo na ito para magkaroon ng herd immunity dito sa ating bayan dahil sa pamamagitan po nito, maisasalba po natin ang ating bayan sa peligro na dala ng COVID-19. Susunod naman pong balita, Assessor's Office inspects proposed location of public cemetery in Barangay Pantol. Noong April 27, nagsagawa ang Assessor's Office ng ocular inspection para sa proposed location ng isang bagong public cemetery sa Barangay Pantol. Ito ay isa na namang paraan ng Administrasyong Quiambao Sabangan upang masolusyunan ang problema ng congestion sa ating public cemetery sa lalong madaling panahon. Susunod naman po, Mayor CTQ and SK Federation President nakipag-MOA signing sa Red Cross. Nakipag-Memorandum of Agreement signing si Mayor Cesar Quiambao sa Philippine Red Cross Pangasinan Chapter kasama si Nasangguniang Kabataan Federation President Gabriel Tristan Fernandez at Councilor Levenson Nesus Uy noong April 29 sa paglalayong madagdagan pa ang mga programa para sa mga kabataang bayambanggenyo sa pamamagitan ng pinatibay na kolaborasyon. Ang programang pangkabataan na handog ng Red Cross ay nagbibigay oportunidad sa local youth sector upang malinang ang kanilang kaalaman sa humanitarian values, volunteerism, youth leadership skills at healthy lifestyle. Susunod po, Barangay Secretary's Training on Records Management and Basic Computer Literacy. Sabay-sabay na natuto ng mga makabagong kaalaman ang 77 na barangay secretary ng Bayambang sa ginanap na Training on Record Management and Basic Computer Literacy na hatid ng Bayambang Municipal Association of Non-Government Organizations o MANGO noong April 29 sa Royal Mall. Kaagapay po dito ng MANGO ang LGU Bayambang, Municipal Local Government Operations Office at kasama kita sa Barangay Foundation Incorporated. Sa mga natutunang makabagong kaalaman, inaasahang magiging mas maayos na ang mga records sa barangay gamit ang teknolohiya at mas mapapabilis ang paghatid ng mga essential services sa mga kabarangay. Susunod po ay meron na naman pong natulungan ng ating mayor at syempre kasama po ang ating first lady si Ma'am Nina Jose Quiambao. Nagpahatid ng mensahe ng pasasalamat si Naginoo at Ginang Nelson Camurongan ng Barangay Hermosa kay Mayor Quiambao at First Lady Nina Quiambao para sa kanilang ibinigay na tulong na pagpapaospital sa kanilang anak na si Miguel Gabriel na mayroong malubhang karamdaman. Nagpasalamat ang pamilya dahil naagapan ang kanyang sakit.
sakit na maaaring mauwi sa panganib kapag hindi agad nasolusyonan. Alam niyo po mga kaibigan, napakarami pa pong natulungan ni Mayor Cesar Quimbao, gaya na lamang po nito. At in the next few weeks po, matutunghayan niyo po ang panibagong programa kung saan ibibida po natin yung mga achievements and accomplishments po ng ating bayan upang malaman po ninyo kung saan po napupunta ang inyong pagod, ang inyong pagsasakripisyo, ang pagbabayad po ng buwis na siya namang ginagamit natin upang mag-implementa ng mga programa na ikagaganda ng ating bayan at ng buhay ng bawat mamamayan. And ang panghuling balita, mga kaibigan, bagong medical equipment para naman sa RHU2. Noong April 28, nakatanggap ang RHU2 ng mga bagong medical equipment mula sa Health Facilities Enhancement Program ng DOH dahil sa tulong ni Congresswoman Rosemary Baby Arenas. Kabilang sa mga donasyon ang dry bath incubator, ECG machine with analyzer, X-ray machine, spine board, generator set, hematology analyzer at foldable weighing scale. Maraming salamat po, Congresswoman Arenas. Mga kaibigan, lahat po ng proyektong ito ay bunga ng ating pagkakaisa at pagtutulungan. After all, in our pursuit of creating opportunities and possibilities in Bayambang, there is a need for a collaborative efforts. Kung mag-isa lang po tayo ay hindi po natin makakamit ang mga goals and mga achievements na ito, kaya naman po nagpapasalamat ang lokal na pamahalaan ng Bayambang sa inyong patuloy na pagsuporta sa mga programang inilulunsad po natin para sa pag-angat at pag-asenso ng bawat isa. Kaya ngayon naman po ay dadako na po ako sa ating online kwentuhan at ang ating online talakayan. Saglit lamang po at hahanapin ko ang Facebook page ng Balon Bayambang dahil babasahin ko na po ang inyong mga mensahe. Ayan. Sino ba ang nangunguna? Teka lang po. Meron po tayong mga greetings from the different parts of the world. So sa mga nanonood po na sa atin, hindi lamang po sa Bayambang kundi sa iba't iba pang sulok ng mundo, magandang araw po sa inyo at welcome sa Balon Bayambang Live. Andito si Ate Angelus Ferrer. Good job, binibinigab. So nice to see you. Hello Ate Angelus! Thank you sa pagtutok sa Bayambang Genius Live. It's also nice to see you. Sana magkita ulit tayo soon. And Richard Oxonares Recostudio, good morning. Watching from Qatar. Hello po sa mga kababayan natin dyan sa Qatar. Hello din po kay Miss Joy de la Merced Mangabay. Siya po ay isa po sa ating mga producers sa Beauty and the Beast. Ang natunghayan po natin noong piyesta na talaga namang bumida. Hindi lang sa Bayambang, kundi sa buong mundo dahil sa world-class talents ng mga Bayambang genius. Hello po kay Miss Mildred Odon. Hi Ma'am Gabby, watching here in Cadre Site. Keep safe and God bless. Hello po sa lahat ng mga nasa Cadre Site. Kay Ma'am Erlinda Pagsulingan, hello, kamusta kayong lahat dyan sa Pilipinas, watching from Israel. Hello po sa mga kababayan natin sa Israel, maraming salamat po sa pagtutok sa Bayambang Genius Live. Pang po, Bayambang, magandang araw po, magandang araw din po sa inyo. From Ma'am Gina Marcos, ang ganda mo, Miss Ga, very pleasant to watch on screen. Maraming salamat po, Ma'am Gina Marcos. I'm sure mas maganda po kayo sa akin, Ma'am. Sa mga nagpapabati din po, Steph Lozet, hello po. Hello po, Ma'am Steph. At gusto ko lang din pong batiin ang aking kaibigan na si Angel Kayabyab ng happy 22nd birthday. Siya po ay nagdiriwang ng kanyang birthday ngayon at nagpapa-shoutout din po pala ang Pangasinan State University mga faculty dahil na parating po ng tatay ko na gusto daw po nilang magpabati. So hello po sa mga nanonood sa Pangasinan State University Bayambang Campus. Maraming salamat po sa pagsuporta ninyo sa ating programa.
At mga kaibigan, maraming salamat po sa inyong walang sawang suporta sa ating programa at sa adhikain nito na makapagbigay ng kalidad na serbisyo para sa bawat bayambanggenyo upang masiguro ang tagumpay ng bawat isa. Ngunit sa pag-abot po natin ng tagumpay, panatilihin po sana nating nakaapak pa rin sa lupa ang ating mga paa. Huwag maging mapagmataas sa kapwa, sa halip ay tulungan nating umangat at umasenso ang bawat isa. Maging instrumento ng inspirasyon sa nakararami at higit sa lahat, huwag nating kalimutang magpasalamat sa itaas. Jad in butay na liwaway, agaw udlatakan, Diyos lawas ti pasalamatan. Dito po nagtatapos ang isa na namang edisyon ng ating programa kasama ng ating Supervising Tourism Operations Officer at Chairperson ng Bayambang Poverty Reduction Action Team na si Mr. Rafael Limueco Saigo. Ako po si Gabrielle Marie Bravo Riloza, ang inyong lingkod tuwing Miyerkules at Biyernes, alas 12 hanggang alauna ng tanghali, dito lamang sa inyong kasangga sa tama at totoong impormasyon. Kaisa sa Revolusyon Laban sa Kahirapan, ang programa ng bawat bayambanggenyo at ang programa ng Balon Bayambang. Bayambanggenyos Live! Maraming salamat po! Kasangga sa tama at totoong impormasyon. Kaisa sa Revolusyon Laban sa Kahirapan. Bayambanggen News!